dahil GCQ na sa Hunyo, makakakuha pa ba sila? Ang basihan po, ano yung classification ng lugar ninyo nung pangalawang buwan ng ECQ at MECQ? Magandang araw mga ka-Reaksyon TV! Bago niyo po mapanood ang makabuluhang palabas ng aking kaibigan na si Reaksyon TV, hayaan niyo po akong anyayahan kayo sa aking channel na may pangalang Salamin ng Buhay, kung saan kayo ay makakarinig ng mga iba't ibang kwentong buhay. Maraming salamat po! Magandang araw po sa inyo lahat mga ka-Reaksyon TV at welcome po sa ating channel at ngayong araw pag-uusapan at mapapanood po natin sama-sama nating bigyan ng samot-saring reaksyon o komento itong video na atin pong mapapanood dahil po ang inyo pong matutunghayan dito sa ating channel ay yung usapin po sa Social Amelioration Program o yung sinasabi nilang second tranche, kailan daw po ba ito maibibigay ng ating gobyerno at kung papaanong paraan yung kanilang pagbibigay. At kasama po sa ating mapapanood mga ka-Reaksyon TV, yung usapin po sa transportation na alam naman po natin na talagang kailangan ng mga kababayan natin na may masakyan para makapasok sa kanilang trabaho at yung mga galing po ng probinsya at uuwi ng probinsya, yan po ang pag-uusapan dito at bibigyan tayo ng update ng ating government. Yan po, yung mga provincial buses, kailan ba sila makakabiyahe. At kasama po dyan sa ating mapapanood, yung mga uuwi pong mga kababayan nating OFW na ano po yung tulong na maibibigay sa kanila ng ating gobyerno. Kaya kung bago ka po sa ating channel at hindi ka po nakakapag-subscribe, please don't forget po, pakiclick na po ang ating subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell. At ngayon po, sama-sama po nating panoorin ang kompletong detalye sa akin pong sinasabi upang maliwanagan po ang lahat. Tara at panoorin po natin ang bidyong ito dito sa Reaksyon TV. Sir, my first question, I think, the first two questions are for you. Bale po, ang una ko po sana topic is about the Social Amelioration Program. Kasi po nabanggit po ni Pangulong Duterte sa kanyang 10th report last night na 1,200 LGUs na po yung nakapag-submit ng kanilang list ng waitlisted or left out beneficiaries. Sir, hindi lang po sana kami ng update if there is now a specific timeline or deadline kung kailan po masisimulan itong pamimigay ng second tranche ng Social Amelioration Program. Kasi po, tapos na po yung ECQ and we're now on GCQ po. Well, uulitin ko lang po, no? Yung second tranche na ibibigay sa 12 million na nanatili sa ECQ or MECQ nung pangalang buwan ng ating ECQ, maibibigay pa rin po yan maski nasa Hunyo na tayo. So marami po kasi talaga nagdilinaw niyan kung dahil GCQ na sa Hunyo, makakakuha pa ba sila? Ang basihan po, ano yung classification ng lugar ninyo nung pangalawang buwan ng ECQ at MECQ. Kung kayo po ay nakatira sa lugar na ECQ at MECQ, mabibigyan pa rin po kayo maski buwan na ng Hunyo. Now, kahapon po, nandito rin si Secretary Anyo, hindi siya makapagsabi kung kailan talaga magsisimula, no? Pero sa report nga, halos lahat naman ay nakapag-liquidate na, inaayos lang po yung electronic transfer dahil nais natin ngayon mapabilis. So, konting antay na lang po. Alam ko po na hindi pa nagsisimula, pero pag nagsimula po yan, naku po, napakabilis naman po yan dahil we will rely primarily on electronic transfers. Next question. Salamat po. Okay, next question. For Secretary Roque, yung tungkol pa rin po ito sa SAP, dun sa second tranche, ano daw po ang gagawin ng government sa matitira sa 100 billion budget para sa second tranche ng SAP? Wala pong matitira dyan kasi bagamat 12 million plus yung manggagaling sa unang listahan, meron din tayong 5 million plus na bagong mga pangalan. So uubusin po natin yan dahil nasa batas po yan. Sir, last question po for Secretary Bello. Sir, you mentioned earlier na nasa 343,000 yung affected na OFWs, but the budget for the AKAP, yung subsidy natin for OFWs, is good for 150,000 only. So I understand you already asked for additional budget. Ano na po yung nangyari dun sa request natin for additional budget?
kaya po ba ng DOLE na tulungan yung 343,000 affected? Very good question. Originally, we asked for a budgetary allocation of 1.5 billion because we estimated that there would be at least 150,000 displaced OFWs. But it turned out while we were accepting the application for cash assistance na we already received 450,000 application for cash assistance. Reason for which we asked for additional budgetary allocation. Fortunately, the President approved additional budget allocation of 1 billion. So, total of 2.5 billion ang natanggap namin. And so far, we have paid 145,000 OFWs. That amounts to about 1 billion 450 million. So, meron pa kami naiiwan na 1 billion 100 million. Pero again, looking at the applications, baka kukulangin yan. So we may again be compelled to ask for additional budgetary allocation to be able to satisfy yung application ng more than 450,000. Although nabawasan na rin yun dahil nabigyan na namin yung iba. And then hindi naman lahat yung nag-apply ay na-approve kasi so far ang approval rating is about 30 to 40% lang. So, yun po ang status. Nakapagbayad na kami ng 145,000 OFWs and the cost would be 1 billion 450 million plus. And we are still processing the 450,000 application, hopefully to be able to pay up to the extent of another 1.1 billion without prejudice to our asking for additional allocation from the President. Yes, next question please. Apo, kay Secretary Bello po, actually, and kay Secretary Roque, nabanggit niyo po before na yung mga OFWs na wala na pong trabaho dito, they will be targeted for build projects of the government. Ito po ba ituloy pa rin? And paano po ba yung pagpili sa OFWs? For construction workers na po ba ito? Paano po yung mga OFWs na hindi naman po kaya yung trabaho sa construction? Secretary Bello? Tama po yun, doon sa mga build program ni Secretary Tugade at saka ni Secretary Villar ay malaki ang opportunity para sa ating mga OFWs, lalong-lalo na yung mga skilled workers dahil magagaling na construction workers mga yan eh. So they will be well fitted for the work to do the construction work of the DPWH saka DOTR. Ngayon yung mga hindi naman ma-accommodate sa construction business, meron naman tayong livelihood project, livelihood assistance to all overseas workers na re-repatriate namin. They will not only be entitled to cash assistance of 10,000 to 20,000, 20 kung active member ka ng OWA at 10,000 kung hindi ka active member. Ngayon, kung in addition to yung financial assistance na yan, bibigyan ka ng livelihood assistance. When we say assistance, bibigyan ka ng 20,000 na ininegosyo mo, walang bayad, walang interest. Pero kung gusto mo na medyo maganda-gandang negosyo, halimbawa gusto mo mag-put up ng catering business, pwede kang umutang ng 100,000, walang interest naman yan. Okay, so in addition to that, meron kami special program sa lahat ng mga OFWs, returning OFWs, yung tinatawag naming scholarship certificate. Kapag meron kang 3 anak, yung 3 anak mo, scholar namin. Kung meron kang 10 anak, pasensya na kami, 10 anak mo rin ang scholar namin. Those are what we call the reintegration program for our overseas Filipino workers. Thank you po. Bukod pa po sa programa ng DOLE, meron din pong livelihood assistance ngayon ang binibigay ng DTI. Up to 100,000 po mauutang doon sa mababang interest. At meron din pong separate na livelihood program ang Department of Agriculture. Secretary Tugade? Idagdag ko lang po, maiksi lang ito. Meron din tayong tinatawag na training, on-site training doon sa mga overseas worker na gustong mag-involve sa construction. Itong on-site training ay ginagawa ho namin in close coordination not only with TESDA, with DOLE, but also with the contractor themselves na pumapayag ho sila na habang nagte-training, may sahod na yan at kung magka-training, i-assimilate yan sa project mismo. Meron pong on-site training na napaloob sa programa ng Build ngayon.
quickly, your Yes, second sir. question. Yeah, I think this is your idea to have this much secretaries in your briefing. But anyway, sir, yun pong sa provincial travel, sir. Kay Secretary Togade and kay Attorney Delgra, yun pong mga kababayan natin, we've been receiving a lot of questions na pwede po ba silang magbiyahe na gamit yung mga provincial buses? Papaganahin na po ba yan? Paano po yung magiging procedure? Do we need travel passes, travel authority, and yung quarantine procedure, sir? Yung mga proseso ho sa lisensya at certification ng mga babaybay at tatakbong buses, kung pahihintulot mo, Joseph, ibibigay ko yan kay Chuck para nung ganun, detalyado yung presentasyon. Pangalawa ho, talaga namang kung travel ng GCQ to GCQ yan, dapat i-allow ho yan. Sabi nga ho sa cargo rin, dapat sabi sa ng IATF, unhampered flow of cargo. Lalo't higit kung ito ho'y bumabagtas sa kwalifikasyon essential, gaya ng pagkain at medisina. Chuck, can you itemize the requirement for registration, including the online registration and processing? Joseph, magandang hapon po. Sir. Yung tanong po yung sa provincial bus, yung pagbabiyahe po ba yan? Yung ba yung tanong nyo kanina? Apo. May bye-bye That's right, sir. That's right, sir. Apo. As mentioned, in fact, Kailangan mag-resume? I'm sorry. As mentioned po kanina, na yung pagtatalaga po natin ng public transport, land-based public transport for that matter, and even across the transport facilities, calibrated yung response natin dito, at partial and in phases. In phases naman po, originally we have mentioned that phase 1 starts when GCQ, when Metro Manila would be considered GCQ area already. Pero meron po tayong timeline until June 21. Not having said that, yung initial assessment po natin dito, wala muna yung provincial bus trips papunta at palabas ng Metro Manila. Except po yung ginagawa ng balik estudyante, balik OFW programs. Kasi ito po yung mga tugon at instruction ng Presidente na makauwi na yung mga OFW papunta sa probinsya. But the regular provincial bus routes po, hindi pa po pinapayagan at tinitingnan po natin on the ground paano natin gawin yan. Although, inaayos na rin po natin together with the DILG kasi isasama na rin po natin dito sa implementation. Sila po yung kasama natin dito pagdating dito sa ensuring the health protocol sa loob ng sasakyan. Lalong-lalo na, the same thing also with yung pagbabiyahe sa aeroplano, kailangan yung galing sa origin at papunta sa destination. Whichever it may be, either coming from Metro Manila going out or from the province going in. So yun po ang inaayos natin sa ngayon at napagpaplanuhan naman din po. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay at suporta sa aking kaibigan na si Reaksyon TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanya, please like, share, and subscribe Reaksyon TV at ganoon na din po sa aking channel na Salamin ng Buhay. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.